Merong 32,000 na kilalang species ng gagamba sa mundo. Nasa order sila ng Arane. Wow. Na hinahati sa 3 bahagi. Grabe ang galing. Ito ang pinaka-advanced na electron microscope sa Eastern Seaboard. Ang lupit. Wow. Ang arachnids mula sa 3 grupo ay may iba't ibang kakayahan para tulungan sila sa paghahanap ng pagkain. Halimbawa, ang Delena spider, family Sparacidae, ay may kakayahan na tumalon para mahuli ang prey. Para sa school paper? Ang susunod ay ang netweb spider, family Felistatidae, genus Coculcania. Gumagawa ng ibang klaseng uri ng sapot na ang mga hibla ay may tensile strength na proportionately equal sa isang high-tension wire na ginagamit sa paggawa ng tulay. Lubayan niyo siya. At bakit? Dahil baka isumbong ko niya sa tatay niya.